Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Biyernes, August 29. Basura nagkalat sa ilang lugar sa San Fernando. No segregation, no collection policy, ipinatutupad. PBBM admin, handang sumabak sa lifestyle check ayon sa Malacanang. Kongreso at civil society organizations nagdialogo para sa 2026 National Budget Deliberations. Mga driver ng jeep at tricycle makakasama na sa mga makakabili ng 20 pesos na bigas. At Philippine Deaf Team humakot ng 25 medals sa C-Deaf Games. Nananawagan ngayon si Mayor Philip Nagit ng Minalin, Pampanga sa Department of Public Works and Highways o DPWH na makipag-coordinate umano sila bago magsimula ng isang proyekto. Napag-alaman daw ng alkalde na mayroong proyektong planong pondohan ng kagawaran na ayon sa kanya ay hindi naman kailangan. Giniit din ni Nagit na dapat unahin ang masaayos ng masirang porsyon ng Minalin sa Tomas Dale Dike na mahalagang proteksyon para sa kanya mga nasasakupan. Pakinggan natin ang pahayag ni Minalin Mayor Philip Nagit kaugnay na usapin. Sa totoo lang, kagaya ng ating Santo Tomas Minalin Tail Dike, no? In which, nung sinabi ko nga, I think about 2 weeks ago na sobrang nasira na kailangan nilang pondohan. This is my 4th year. 3 taon na akong sumusulat sa DPWH na kailangan na ito because it may endanger the life of the Minaleños, pero hindi pa rin ginagawa. And I was about to discover, meron silang pinondohan ngayon na sinasabing flood control na hindi naman talaga kailangan. I mean, minsan siguro yun yung sobra akong nalulungkot, no? Tayo pinapaandar na talaga natin ang gobyerno kung ano yung nararapat para sa ating mga kababayan, pero hindi naka-align eh. Kaya ganun din sana ang apil ako sa DPWH o kung sino man kinaiukulan, sana magtanong naman sila sa LGU kung ano talaga yung mga priorities po namin. Kasi kami po ang nakakaalam ng mga sitwasyon. Anyway, hindi naman kami ang mag-i-implement, ituturo lang namin kung ano yung dapat gawin. Meron akong nakita, no, nag-scroll ako, nakita ko yung doon sa isumbong mo sa Pangulo, di ba? May nakita akong isang about 73 million flood control project. So, nagawa naman siya. Pero I doubt kung yung worth ng 73 million, yun ang worth ng nagawa. Kasi I'm just comparing it sa mga nagawa ng LGU. For example, that is a 200-meter na flood control project. Eh meron din akong alam na nagawa natin na about 25 million lang na about 200 meters na flood control din with upgrading pa, di ba? That's why, pero I have to give them the benefits of the doubts kasi hindi naman po na, yun nga ang problema eh. Dahil hindi po sila nagbibigay ng kahit courtesy call lang, hindi po natin nakikita yung program, yung scope ng program ng trabaho. So hindi rin natin na-check ano ba yung included doon sa program? Tama ba itong mga bakal na linagay? Gaano ba siya kahaba? No? So nag-aapila lang naman tayo sa mga kinaukulan, most likely sa DPWH o kung sino man yung in charge na sana makipag-ugnayan sa atin para maibigay natin at malaman nila kung ano yung sitwasyon talaga ng ating bayan. Kasi tayo naman araw-araw nag-iikot eh, kasama natin yung mga barangay captains na nakatutok sa kanilang mga barangay. Kung wag silang mag-alala na kung dumaan sa amin, wala namang pagbabago doon kung dadaan man sila sa amin. Pabatid po sa mga manonood, ang susunod na balitang inyong masasaksihan ay may sensitibo at maselang paksa. Isang bangkayan na recover sa ilog ng barangay Santa Lucia sa syudad ng San Fernando, Pampanga ngayong Biyernes, August 29. Ayon sa pulisya, ibinahagi ng pamilya ng biktima na matagal na siyang nakakaranas ng depresyon. Narito pong report.
Isang bangkay ng nalunod na lalaki ang narecover sa bahagi ng ilog sa Barangay Santa Lucia, City of San Fernando, Pampanga umaga ngayong Biyernes, August 29. Kinilala ng pulisya ang biktima na si Angelo Ramos E. Tumatag, 70 anyos at residente ng Barangay San Pedro, Kutud. May tumawag po sa amin ng bandang mga 7:40. Pinuntahan naman namin na may mga personnel namin, kasama po ako. At doon nakita namin na may lumutang na doon kagabi. Batay sa paunang impormasyon mula sa pamilya ng biktima, lumalabas na matagal nang nakararanas ng depresyon si Ramos. Sabi po nila, under depression po si victim po. Since pandemic po na siya na nagte-take ng medicine para sa gamot sa depression. Para sa mga nakararanas ng matinding kalungkutan at kailangan ng professional help, tumawag sa mga hotline ng National Center for Mental Health o NCMH na 1553 o sa 1800-1888-1553. Globe or TM subscribers 0917-899-8727 or 0966-351-4518 habang 0908-639-2672 para sa Smart, Sun, and TNT subscribers. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Ang pagpapatupad ng No Collection, No Segregation Policy ang tinuturing na dahilan ng City Environment and Natural Resources Office ng San Fernando, Pampanga kung bakit natatambak ang basura sa gilid ng kalsada. Aminado naman ang kanilang pinuno na si Gemma Doble na kulang ang 85 million pesos na pondo para sa waste disposal program ng syudad. Nakapanayam ng ating kasama si Justin Dizon, si Doble. Narito ang interview. Meron ho tayong binabantayang balita. Ito hong kapansin-pansin na tambak ng basura ho sa ilang bahagi po ng syudad ng San Fernando, Pampanga. At para po magbigay linaw ukol po dito sa issue at malaman din natin ano ba yung iba't ibang programa ho ng syudad ng San Fernando kaugnay ho nitong pangangalaga sa ating kalikasan. Naimbitahan po natin sa ating programa. Bagamat busy, binigyan ho tayo ng pagkakataon. Maraming salamat po dito kay Ma'am Gemma Doble, ang pinuno ho ng City Environment and Natural Resources Office po ng Ciudad San Fernando. Magandang hapon po, Ma'am Gemma, at maraming salamat muli dito po sa pagpapaunlak dito po sa interview, Ma'am. Magandang tanghali o magandang hapon, Justin. Wini-welcome namin ito para magkaroon tayo ng kalinawan at saka para malaman din ng hindi lang kapwa Fernandino natin kung ano yung mga programa para mapanatili ang preserbasyon ng kalikasan sa City of San Fernando. Opo. Ma'am, unahin ko na po yung ito hong napansin natin na mga tambak ng basura. Siguro maganda simulan muna natin dun sa paano ho ba yung proseso nitong pangongolekta at ano ho yung possible reason kaya kung bakit meron ho tayong nakikitang mga ganito sa ilang barangay dito po sa ating syudad. Sige, unahin natin kung paano ang proseso. Sa bawat barangay, may kanya-kanyang schedule sila ng garbage collector. Ang barangay is responsable sa pagkokolekta ng basura sa kanilang komunidad. Ang city naman, ang part naman ng city is mangolekta ng basura within the major thoroughfare. Kasi hindi magandang tingnan na madumi yung area o yung daanan ng syudad. O ngayon, bakit nagtatambak na ganyan? Kasi naging mahigpit tayo at ini-implement lang naman natin under RA 9003 o yung Ecological Solid Waste Management Act of 2000, which is running 24 years na no segregation, no collection. Okay. Kaya lang ang isang factor diyan, may mga kababayan tayo na hindi pa rin sila sumusunod doon sa segregation at source. Kasi pag hindi siya segregated, hindi siya kukuhanin ng barangay garbage collector. Ngayon, sa city naman, dahil we are responsible on the major thoroughfare, basta may makikita kaming basura along the major thoroughfare,
kahit mixed waste siya, para mapanatili yung kalinisan, hinahakot namin. Again, ang responsibility ng garbage collection sa barangay level pa lang, katulad niyan na nakita natin, Barangay Del Pilar yan, dapat sila ang kumukuha ng basura niyan. Kasi ang nakukuha namin na basura, katulad dyan sa Del Pilar, galing siya sa household. No? Galing siya sa household. At hindi lang naman po galing yan sa ating bayan. Okay. May mga nagdadump din po yan na sa karatig bayan po natin. Opo. Ma'am Gemma, nabanggit niyo lang kanina na major thoroughfare is yung city yung responsible. So is this road part of MacArthur Highway considered as major thoroughfare, I suppose, no? Opo. Pero yan, jurisdiction pa rin po yan ng barangay. Okay. Pero pag ganyan po, hindi na po kami namimili kung anong territorial jurisdiction yan. Basta madadaanan ng city truck namin, kinukuha po namin or kino-collect namin. Opo. Ma'am, we first note... Go ahead, ma'am. Go ahead, please. Actually, sir, kahit kami, pag ganyan po, the neglect po on the part of the barangay, ang ginagawa namin, tinutulungan namin to clear. Basta ang bilin po kasi sa amin ng ating mayor, kailangan mapanatiling malinis yan. Hindi na tatanungin kung saan galing. Basta kukolektahin namin. Opo. I understand, ma'am, na ganun po yung proseso. Ito ho kasing basura sa Del Pilar, we first noticed this nung Wednesday. So medyo 2 araw na po. Ano ho kaya yung possible reasons kung bakit umabot naman din ng 2 araw at naiipon po dun sa gilid ng thoroughfare natin, ma'am? Ang dahilan po niyan, maaring yung nakuha nyo po na basura ay bagong dump lang. Kasi ang nangyayari po sa mga kababayan natin, halimbawa po dumaan ng city truck. Dadaan ng city truck, dililinisin. Mga konting oras lang o ilang pagdaan, meron na naman nakadump. Nagbibiruan nga, parang kami ang binabantayan o yung city truck ang binabantayan ng mga illegal na nagdadump. Opo. Eto ma'am, ngayon ang gusto nating malaman, meron hong mga nagko-comment pala dito sa ating mga litrato. Ang sinasabi nila, may nagsasabi na detangaliwa ating kasing mangolekta, meron daw nagko-kolekta since you are implementing nga itong no segregation, no collection policy. Merong mga nagpupunta sa mga bahay-bahay, unofficial, syempre mga kababayan natin naghahanap buhay, sila ho yung daw nangongolekta, binabayaran na lang ngayon ng mga household. Ito po ba nai-report na sa inyo? And what do you plan to do to address po this situation, ma'am? Opo, reported po yan. Actually po, may nahuhuli kami na ganyan. Naaaktuhan po namin na kolong-kolong. Ano pong ginagawa? Bukod sa tinitikitan, ang pinaka latest po na ginawa namin, nagsampa na po kami or we send demand letter po kasi ang violation po sa RA 9003 is a criminal case po yan. So nagpadala na kami ng demand letter doon sa mga violator para to show them na seryoso ang syudad, dadalhin ka namin sa korte kasi you are violating a criminal law or criminal provision. Opo. Ma'am, wala ho ba tayong penalty di kaya or ano yung pwede since nasa batas din naman para ho dun sa mga hindi na sa segregate? Kasi tingin ko, of course, merong role yung government pero may role din naman yung taong bayan, yung mga bahay-bahay. Matagal na rin nating sinasabi to. If they do not want to segregate, of course, yung city government hindi kukunin kasi may policy, malinaw yon. But can you apprehend them? Kasi yung nangyayari nga is bibigay nila sa mga ibang kolektor na sinasabi dito sa ating mga netizen, kinakalat lang din naman kung saan-saan. Actually, meron po. Kaya ngayon sabi ko na aktuhan, natitikitan po. Okay. Kaya lang ito ay mga household po ito, ma'am? Opo, ito yung sinasabi nyo na dahil ayaw nilang mag-segregate, so hindi kukunin ng garbage collector, mag-hire sila o yung mga illegal collector, na bawal po yan sa batas, illegal collector, babayaran nila. Idadump nila. Ang actually ginagawa nila, idadump nila sa nadadaanan po ng city truck. Ganyan po. Kasi
Okay. wala po kaming choice eh. Kahit Oo. pa mixed race po yan, Oo. kukuhanin namin. Ganun Okay. po. Ano Opo. po. So ibig sabihin, pero gaano ho yung kadalas yung pagkolekta po natin ng yung city truck natin, especially on major thoroughfares, ma'am? Opo. Ang ano po, we have 3 shifts po, no? So, as early as 2 a.m., ano po, Mhm. may umiikot na. Bali, 2 to 10, meron po tayo. Meron din po 7 to 3. At ang meron po ng 2 p.m. up to 10 p.m. Ano po? So, 3 shifts po yan. Ano po? Tulad nga po ng sinabi ko, lilinisin po namin mga ilang oras lang or yung next shift makikita na namin na meron na naman po nakadam. Ano po? Opo. Oo. Ma'am, mahalaga yung papel ng barangay. Nabanggit ninyo, paano ho yung coordination process natin? Halimbawa, ito, meron isang larawan. Ito naman, matagal na namin ding nakikita ito. Ito po ay boundary ng San Fernando at boundary ng Del Pilar at ng San Nicolas. Doon ho sa may likod ng palengke, no? Itambayong palengke. Pag sinasabi ho kasi nila, jurisdiction ni barangay ganito, jurisdiction ni barangay ganyan, hindi naman siya main road, pero parang hindi katanggap-tanggap, hindi kaya-ayang meron tayong ganitong sitwasyon, di ba? So ano ho yung ginagawa natin to coordinate with these barangay officials po? Actually po, kami po nag-i-issue po kami ng ng notice of violation. Ano po? Okay. Yung katulad ng nabanggit nyo. Tapos hindi naman po tumitigil doon ng syudad. Ano po? Tumutulong po kami sa clearing. Kaya lang po, yung nakita nyo po yan sa Santa Monica. Yan po yung, that is a private lot. Actually po, yan pa rin ang nagiging perennial problem kasi private property po yan. Ano po? Okay. Na kung saan yan po yung binanggit ko na yung mga namamalengke, kung makikita nyo po, yung daan na yan papunta po sa palengke. Di po Opo. ba? Yes po. Yung mga namamalengke, bit-bit nila yung kanilang household waste na hindi po taga San Fernando, idadump nila dyan. Kasi ang isa pong problema ay madilim po dyan sa portion na yan. Ano po? We've tried po na magposte. Actually, ang dami naming nahuli dyan. Ano po? Paulit-ulit na lang po din. Ngayon, sinatsaga po namin ng mga barangay. Ano po? So, in fact, naihahain ko na rin po itong problemang ito sa DILG. Bakit po sa DILG? Kasi sila rin po ang dapat nagre-regulate sa mga barangay. Kasi kung tutusin po, ang barangay is a may autonomy din po siya. Ano Yes. po? Kaya nga po dapat ang responsibility nila sa household at saka yung territorial jurisdiction nila within the bounds of their barangay. Opo. Pero ma'am, meron na ho ba kayong nasampahan na call out na barangay official? Kasi I'm sure baka naman kasi minsan, di ba? Baka kaalyado ng administrasyon or mga ganito. Ganun yung hirap sa barangay eh. So how do you go about this po? Ako po, we've write a letter to DILG. Kasi sa batas po, sila po Diretso ang sila. pwedeng, sila po ang pwedeng mag-sanction sa mga barangay officials. Sa DILG po. At documented po yan, sir. Actually. For the record, ma'am, how many reports ang naipasa na po natin sa DILG? And Actually, nagpasa na po ako with an attachment those who are non-compliant at saka those who did not meet the target po sa mga evaluation namin. Ma'am, Meron in San po. Fernando, in San Fernando, we have 33 barangays, right? 35 po. 35 barangays. Among those 35 barangays, how many are compliant to the RA 9003? Ang compliant, nasa naman po tayo, 50%, o more than 50%. Kaya lang wala ako yung datos kasi recently lang nagkaroon kami we have kasi in the city, we have the quarterly barangay evaluation assessment, compliant. Actually, tayo lang, o sa city lang ang merong quarterly. Kasi ang mandated ng batas, it is only annual. Yes. Oo. Kita nyo kami quarterly na, no? Pero ganyan pa rin ang nangyayari. Kaya nga sabi ko, we've reached a point na kailangan na talagang ang mag-action dito is the DILG. Opo.
Ma'am, ito I understand also na malaking piniplay nitong daytime population ng city Opo. doon sa ating Yung garbage generation. ay totoo Ah, po. Opo. So ano yung mga programa natin to address this? Of course, San Fernando is the capital of Pampanga and the political and business center of Central Luzon. Marami talagang dumadaan nagpupunta. Paano ho ninyo ito ina-address, ma'am? Actually, we strengthened the implementation of the RA 9003. Yung sinasabi niyo naman pong daytime, yan yung mga sa mga offices, di po ba? Yes, O yung po. mga mamimili sa mga Nag-aaral. malls, Mm-mm. o nag-aaral. Actually, comprehensive nga po ang programa pagdating sa RA 9003. May programa po kami sa barangay, sa schools, sa subdivisions, sa mga establishments. Actually, kung mag-interview kayo sa mga business establishment, talaga pong naghihigpit kami. No po? Mm-mm. And even sa community. At ngayon po, bumababa kami para po makatulong sa barangay na bumababa kami po hanggang household, hanggang community. Nagbibigay po kami ng IEC campaign. Kasi nga, ang problema po ngayon, kung titignan niyo po sa strategy namin, disiplina na po talaga o yung behavioral change ng mga tao. Mm-mm. Opo. Ma'am, where do we throw the city's garbage po after the collection process? Ganito po yan. After po ng collection ng garbage na sa barangay level po, no, they have their own materials recovery facility. So ginagawa po nila doon final sorting. And then they will transport po yung segregated residual at saka yung pong single-use plastic for waste diversion sa ating transfer station. Mm-mm. Doon sa transfer station na nasa loob po ng City Central Materials Recovery Facility, doon po, from there, yung residual waste, yung talagang mga patapon na po na basura, ay i-haul naman going to the final disposal, which is the accredited sanitary landfill po. Mm-mm. So saan ho tayo ngayon, ma'am, yung sanitary landfill natin? Ang accredited sanitary landfill po natin, naka-memorandum of agreement po ang ating hauler sa EcoProtect. EcoProtect for how many years, ma'am? Ay, ano lang po yan, kasi ang sa local po, yearly ang kasi di ba po, renewal, annual ang yeah. budgeting. Opo. Opo. Okay, so Opo. annual yung renewal. Opo. Annual po yan na yung kontrata. Mm-mm. Okay, ma'am, yung papel naman ng taong bayan, you said a while ago that nandun na tayo, we're looking at behavioral change. Totoo naman eh. Ako personally nakita ko kahapon along MacArthur Highway, merong isang ale umiinom ng kape niya o ng drinks niya, binitawan niya lang sa gilid. So, along Dolores ito, intersection So, meron talagang papel, no? Merong ginagawa yung gobyerno pero meron din dapat talagang gawin yung taong bayan. Ano ho yung pwede niyo sabihin sa kanila, ma'am? Actually po, ang major talaga ang contribution po ng bawat individual. Ito lang po ang gusto ko sabihin. Ang problema po ng basura ay hindi solong pasanin ng gobyerno o ng mga barangay officials. Ito po ay responsibilidad ng bawat individual. Ako po, kayo, tayo. Para po mapanatili natin yung kalinisan at ma-preserve natin ang ating environment, kailangan po natin ang concerted effort o yung sama-sama. Pero pinakamalaking porsyento po talaga ang bawat individual. Kasi kung ma-exercise lang po yung talagang segregation at source at reduction of waste per individual, ito ay magiging malaking tulong po sa ating kalinisan, sa ating preservation ng ating environment. So dapat talaga tiketan yung mga hindi nagsisegregate, ano ma'am? Para ho... Actually, ngayon po, we even propose total. Hindi lang naman po sa mga household, no, kami na mo problema pagdating po sa mga dumping. Meron din mga business establishments, ano po. Kasi, as per RA 9003 po, ang business establishment institution, they should manage their own waste. Ibig sabihin, hindi po obligasyon ng gobyerno na mangolekta ng kanilang basura. Ano po? Okay. So, nung nag-seek po ako ng advice from the DNR, EMB, sabi niya, Ma'am Jem, kung ganyan din naman ang problema niyo, why don't you institutionalize yung garbage collection? Kasi po, as observed po, yung mga nakokolekta ng barangay,
kasama din yung mga small scale o medium scale nila na business establishment. Still, base kasi sa RA 9003, dapat ang gagastusan lang ng syudad ay yung mga Opo. household waste. Okay. Ma'am, you've mentioned gagastusan. Ano? So how much is the budget of the city for garbage collection? For, ganito na po, kasi kung garbage collection, dapat may naka-factor po yung manpower. Siguro, ang Yes. pwede kong maibigay sa inyo, yung budget ng syudad pagdating po sa final disposal. Sige po, Ang ma'am. budget po ng syudad for the final disposal, 85 million po. Final disposal po ito 85 million a year. At maipagmamalaki ko po, pinakamaliit po kami na budget comparing to other LGU na ka-level namin. Halimbawa po, component city o kaya given Opo. highly urbanized. Pero ma'am, if I may ask, is this 85 million sufficient considering na ito nga, baka kasi sinasabi natin, we are sitting on our laurels na sinasabi natin, pinagmamalaki natin, maliit lang yung budget natin sa basura. Pero eto, napansin natin, may nagtatapon ng basura, mangongolekta araw-araw yung city. Sapat ho ba yung budget natin? Baka kasi with the behavior and the garbage generation of both daytime and anong tawag dito, yung talagang populasyon ng San Fernando, baka ho kailangang i-review din. Tama ka, no? Actually, yung previous, kumakasya, no? Okay. Pero sa ngayon, with the influx ng mga basura at saka nga increasing of population, sa tingin ko, hindi na siya kakasya. Hindi na siya kakasya. Ganun. Kaya, depende sa situation Kaya nga sabi namin, ang katumbas talaga ng growth, yung increase of population, urbanization, katumbas yan, pagdami din ng basura. Kaya uulitin ko, mapiprevent naman din na yung pagdami ng basura kung bawat individual ay marunong mag-practice ng proper waste management per individual. Opo. Ma'am, ito panghuli na lang since eto nga meron talaga may individual na matigas pa ang ulo at hindi pa na talaga sumusunod doon sa mga alituntunin natin, but can we expect the city to proact doon sa mga basura sa along the highway na yes, I understand, nangolekta ngayong araw after pag-alis ng truck, magtatapon na, pero since alam niyo naman po na nangyayari ito, can we like for example do double the shifts for example or probably add more trucks? I do not know, but can we expect an action from the city, ma'am, for this? Actually, nag-proact na po kami. By the virtue of executive order, nag-create po ng task force kalinisan at disiplina si Mayor. Na kung saan we will identify the critical areas na katulad po niya, critical areas, at kumbaga i-strengthen namin ang monitoring and regulating. Opo, Okay. pinoproact naman po namin. Opo. Ma'am, last message na lang sa ating mga kababayan regarding po paalala para din pagtulungan ho natin dahil hindi lang din naman talaga gobyerno, totoo 'yun. At hindi lang din naman yung individual. Ito po ay joint effort, community dapat Opo. talaga. Ano po yung gusto niyo sabihin sa kanila, ma'am? Ulitin ko lang po, makikiusap ako, mananawagan ako sa ating mga kababayan, kahit na po hindi sa ating kapwa Fernandino, kahit po yung mga karatig bayan. Mahalin natin ang ating mundo kasi iisa lang yung tinitira nating mundo. Katulad ng sinasabi ko, ang problemang ito hindi lang pasanin ng gobyerno, magtulong-tulong po tayo. Magsimula tayo sa ating mga sarili, sa ating mga kabahayan. Ma'am, maraming salamat po for your time and of course for answering our questions. Welcome. Alam po namin na medyo pressing talaga tong isyong ito, but thank you so much, really. I appreciate this. At mag-ingat po kayo, ma'am. Justin, inform lang Yes, go kita, ahead. pinapaklear ko na rin again. Pinapaklear ko naman again yung sa Santa Monica. Kasi, Okay po. kaya again, perennial na lagi Oo. na kami Actually, nabalita dyan. naman Oo, yun nga Opo. Parang nabalita na natin before, nalinis. Ito na naman, nandito na naman. So, pagtulungan ho natin, ma'am. Maraming salamat po. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Bukas daw si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ang buong executive branch ng gobyerno sumailalim sa lifestyle check bilang bahagi ng kampanya kontra katiwalian ayon sa Malacanang. Unang pinatupad ang hakbang sa Department of Public Works and Highways o DPWH matapos matuklasan ng mga anomalya sa ilang flood control project. Sa palasyo, layunin nitong mapanagot ang mga opisyal na sangkot sa irregularidad. Kasama rin sa posibilidad ng pagsisiwalat ni Marcos ng kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth kung kinakailangan para sa transparency na una na panawagan ni Senator Risa Hontiveros. Batay sa ulat ng sumbong sa Pangulo Portal, higit 9,000 reklamo na kaugnay ng flood control projects na natanggap ng pamahalaan mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Lahat po na ehekutibo, miyembro ng ehekutibo ay ready, pati pa ang Pangulo. Okay, lumalayo kasi po tayo sa issue. Sinabi po natin na ang Pangulo, ang buong ehekutibo ay ready for lifestyle check. So wag po tayong lumayo sa issue. Ang issue po ngayon ay tuligsain at habulin ang mga involved sa flood control projects. So wag po natin ibahin at wag tayo medyo mamulitika. Nagdialogo ang mga civil society groups at Committee on Appropriations ng Kamara hinggil sa deliberasyon ng proposed 2026 national budget. Paraan raw ito upang matiyak na transparent at may papel ang taong bayan sa wastong paglalaan ng pondo sa mga proyekto. Narito ang balita. Nagkaroon ng dialogo ang Accredited Civil Society Organizations o CSOS sa Committee on Appropriations ng House of Representatives nitong Huwebes, August 28. Bahagi ito ng hakbang upang maisakatuparan ng pagnanais ng Kongreso na matiyak ang transparency at partisipasyon ng publiko sa budget process sa pamamagitan ng People's Budget Review. Ayon kay Nueva Ecija 1st District Representative Micaela Angela Swansing, mahalaga raw ang naging pagtitipon kasabay ng pangako ng mas maraming ugnayan sa mga isinasagawang pagdinig ng national budget. Paraan daw ito upang mapanatili ang tiwala ng mamamayan sa budget process at ang kinabukasan ng susunod na henerasyon ng mga Pilipino. Samantala, para kay Bataan 2nd District Representative Albert Garcia, na Vice Chair ng naturang komite, may papel ang mga CSOS sa pagtukoy ng mga kakulangan at kinakailangang mga reforma. Sinabi rin itong magiging transparent, consultative at nakasentro sa mamamayan ng magiging proseso sa pagdinig ng national budget. Samantala, isinulong din ng Tingog Party List ang House Bill 94 na naglalayong isa formal ang partisipasyon ng CSOS bilang official non-voting observers sa committee budget deliberations. Pinigyang diin ito na ang gobyerno, civil society at mga komunidad ay dapat magkaisa upang matiyak na bawat piso ng national budget ay mailaan ng may integridad, pangangailangan at benepisyo sa lahat. Sa ngayon, 21 CSOS na ang nabigyan ng accreditation ng Kamara upang obserbahan ang deliberasyon ng 2026 national budget. Kasama si Jody Dizon Mercado, Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Nagpulong ang mga magsasakang katutubo at coffee growers kasama ang Angeles LGU upang talakayin ang kanilang kapakanan. Napag-usapan rin ang mga panukalang inihain ng konseho para sa ikabubuti ng agrikultura at pangingisda sa lungsod. Narito pong report. Pinulong ng pamahalaang panlunsod ng Angeles sa mga indigenous peoples o IPs at mga coffee growers sa barangay Sapang Bato upang pag-usapan ng mga paraan na matulungan ng kanilang hanay. Sa naging pagtitipon, inirehistro ng City Agriculture Office ng mga IPs at coffee growers sa Organic Agriculture Registry Systems sa ilalim ng Carisukos Angeles City Farmers Association. Sa pamamagitan ng inisyatibang ito, magkakaroon ng batayan na isasapormal ng kanilang organic farming practices. Tiyakin ang mas malinaw na sistema ng pagtutunto ng mga produkto at maisulong ang patas na akses sa merkado para sa mga lokal na magsasaka. Kasama sa mga tinalakay na agenda, ang pag-aproba sa resolusyon na nagbibigay pahintulot sa city government na direktang bumili ng bigas mula sa mga magsasakang Anghelenyo upang masiguro ang kita at suporta sa lokal na produksyon. Inendorso rin ang pagbibigay ng isang agricultural scholarship para sa bawat barangay na may programang pang-agrikultura, partikular sa Kuwayan, Kutud, sa Palibutan at Sapang Bato upang matulungan ng mga kabataang nais kumuha ng BS Agriculture sa mga institusyong gaya ng Pampanga State Agricultural University o PSAU. Napagkasunduan sa pulong ang pagsusumite ng mga kinakailangan dokumento sa Department of Agriculture o DA Region 3
bilang bahagi ng proseso para sa akreditasyon ng Carisukos Angeles City Farmers Association. Bukod dito, ipinresenta rin ang revolving fund para sa Enhanced Kadiwa Bangus Program na layong palakasin ang supply at kita ng mga lokal na mangingisda at magsasaka. Sa naging aktibidad, itinurn over ni Mayor John Lazatin ang isang shallow tube well sa Barangay Sapalibutad Farmers Association na nasa Corn and Cassava Banner Program. Ininspeksyon din ng alkalde ang agriculture compound, kasabay ng pagsusuri ng ipinapatupad ng mga programa tulad ng plant nursery, black soldier fly production, greenhouse, hydroponics at ang coat multiplier project. Nakiisa rin ito sa highly urbanized City Agricultural and Fisheries Council activity na sumentro sa pagpapalakas ng programa para sa agrikultura at pangingisda. Kasama si Jody Dizon Mercado, Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Ibinahagi ng Department of Agriculture na makakasama na mga driver ng jeep at tricycle sa 20 pesos rice program sa Setyembre. Matindi raw kasi ang epekto ng malikot na presyo ng krudo sa kabuhayan nila. Narito pong report. Inanunsyo ng Department of Agriculture o DA na makakasama na ang mga jeepney at tricycle drivers sa 20 pesos per kilogram rice program ng pamahalaan na tinatawag ring Benting Bigas Merna o BBM. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel, ito ay napagkasunduan kay Transportation Secretary Vince Dizon sa isang programa ng kagawaran. Isinama na raw ang mga driver ng PUJ at mga tricycle dahil apektado ang mga ito ng presyuhan ng produktong petrolyo. Ilulunsad daw ang BBM sa 5 lugar sa bansa sa darating na September 16 at magbumula ang listahan ng mga benepisyaryo sa Department of Transportation o DOTR. Maaaring mabili ang murang bigas sa kadiwa ng Pangulo, KNP Markets at sa mga accredited sites sa mga munisipyo at limitado sa 10 kilo kada driver. Ibinahagi rin ng kalihim na ang naturang rice program ay paralawakin pa sa mga magsasaka na hindi bahagi ng rice sector at magiging accessible na rin ito sa mga bodega ng National Food Authority o NFA sa darating na mga araw. Sa ngayon, ang BBM ay available sa mga isda at mga manggagawa ng pangisdaan, mga lokal na magsasaka, minimum wage earners at mga miyembro ng vulnerable sectors, kabilang ang senior citizens, persons with disabilities o PWDs, solo parents, mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps at ng Walang Gutom Program. Sa ngayon, inihahanda na ng DA ang QR code system para maisaayos ang monitoring ng pagbili ng murang bigas. Hangad ng gobyerno na maisailalim ang 15 million households sa ilalim ng programa. Mabibili ngayon ng 20 pesos na bigas sa 212 na KNP sites nationwide na pinakikinabangan ng kalahating milyong Pilipino. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Pinarangalan bilang Outstanding Government Agency for Special Economic Zone Management ang Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA sa ginanap na Legacy Awards 2025 sa Okada, Manila. Binibigyan diin ng parangal ang mahalagang papel ng SBMA sa pagpapanatili ng kabuhayan at paglikha ng kita na direktang makikinabang ang mga manggagawa at lokal na pamahalaan sa paligid ng Subic Bay Freeport. Ayon kay SBMA Chairperson at Administrator Eduardo Jose Alinio, nananatiling tungkulin ng ahensya ang lumikha ng trabaho at mag-ambag sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Noong 2024, nakapag-remit ito ng 3.7 billion pesos na dibidendo sa national government at nakapagbahagi ng 347 billion pesos sa mga karatig bayan at lungsod. Kabilang din sa mga proyekto ng SBMA ang Subic Bay Residentials na isang pabahay para sa mga manggagawa ng Freeport, pagtatayo ng dormitoryo at paglulunsad ng electric vehicles sa loob ng zone. Para kay SBMA Senior Deputy Administrator Ramon Agregado, paalala umano ang karangalang ito na patuloy pang paghuhusay ng ahensya ang serbisyong ibinibigay sa mga stakeholder upang makamit ang mas mataas na kalidad ng pamumuhay sa Subic.
Itinanghal na second overall sa katatapos lamang na second Southeast Asian Deaf Games sa Jakarta, Indonesia ang Philippine National Deaf Team. Tangan ng 25 medalya, ipinamala sa mga atleta ang husay, determinasyon at pusong Pilipino sa kanilang bawat laban. Muling pinatunayan ng Philippine National Deaf Team ang kanilang lakas at determinasyon matapos masungkit ang ikalawang pwesto sa overall ranking ng second Southeast Asian Deaf Games. Kinanap ang kompetisyon sa Jakarta, Indonesia mula August 20 hanggang August 26, 2025. Nasa kabuuang 25 medals ang naiuwi ng pambansang koponan, kabilang ang 7 ginto, 6 na pilak at 12 tanso. Malaking pag-angat ito kumpara sa dating inaugural games sa Kuala Lumpur noong 2022, kung saan 9 na medalya lamang ang naiuwi ng bansa mula sa bowling at badminton. Sa pagkakataong ito, lumahok ang mga Pinoy sa bowling, table tennis, badminton at athletics. Pinangunahan ni bowling stalwart Maria Lovella Catala ng delegasyon matapos makapagtala ng 5 medalya sa kanyang pangalan, kabilang dito ang 2 ginto. Samantala, nagpakitang gilas din ang table tennis squad na makapagtala ng 5 gintong medalya at nagbigay ng malaking ambag sa pangkalahatang ranggo ng Pilipinas. Hindi rin nagpahuli sa athletics si J. Felipe Siron Arce na nagdagdag ng 2 tansong medalya mula sa men's long jump at 400 meteran. Para sa Philippine Deaf Team, ang bawat medalya ay higit pa sa tagumpay sa palakasan. Ito rin ay patunay ng kanilang resilience at inspirasyon para sa lahat ng Pilipino. At yan ang ating sports news ngayong araw. Raymond Tasoy, CLTV 36 Sports News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagan detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pakikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat and happy weekend!